Okay, so balik na rin natin sa other side. Mas maganda kung talagang deep fried siya. Welcome to my channel, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my own way. So, kumusta po kayong lahat? Na-miss ko po kayo. So for today po, magluluto po tayo ng a very simple dish. And ito ay tinatawag nating mga food finger foods. So, we can serve this to our visitors at pwede rin itong masarap na ulam, pang merienda at pangpulutan na rin. So, ito ay ang calamares at crablets. So, meron po tayo ditong crablets. So, binili po ito sa Malabon. So, maraming, sa Malabon po, dun lang natin makikitang ang sorry. Dun sa Malabon, dun natin mabibili ang crablets o ma-order. Kasi dito sa Makati, wala po tayong ma-order na crablets. And then, of course, meron din tayong pusit. So, yung pusit po, nilinis ko na. So, kung titingnan nyo, white na siya. So, linisan nyo po, tanggalin nyo din yung parang pinaka-skin niya. And then, yung dito, matigas sa may pinaka-head. And then, meron din ditong, yung parang plastic dito, tanggalin nyo po. And then, linisin yung mabuti. Okay, so, slice po natin. Pakita ko lang kung paano hiwain at saka i-prepare ang ating squid. Kaya, nagtira ako ng dalawa. Okay, yan. Let's slice lang our squid. Okay, so, lagay natin dito. Ayan. So, masarap yan na pang merienda. Crablets at calamares. Okay. So, lagyan na muna natin siya ng asin at paminta para pampalasa. And then, i-coat natin siya ng egg and flour. And then, ready to fry. Kung titingnan nyo, nagpapainit na rin po ako ng oil. Okay? So, lagyan natin siya ng ano. Hold on. Yung mixture natin. So, ang ating crablets, yan. Okay. So, lagyan natin ng pepper. Pati na rin tong ating squid, lagyan na rin natin siya ng pepper. Ano kayang mas masarap dito? Crablets or calamares? And then, para lumasa, salt. Put some salt. And also, okay, and then lalagyan ko din siya ng basil, pampa-added aroma. Basil, konting basil. So, option lang naman po ito. Okay, and then, halu-haluin lang natin. So, mas maganda guys kung meron kayong gloves, yung ano yun, yung food gloves. Ha? Food gloves, yes. Lalo na sa crablets. Okay. And then, haluin lang din natin ang ating squid calamares. Ayan. And meron pa akong isang secret ingredient para mas masarap. Lalagyan ko guys siya ng maggi savor hot chili. So option lang din to, pero ako po, pagka nagkakalamares ako,
crablets nilalagyan ko. Pang-added, pampalasa. Yan. Okay. Okay, and then let's prepare our egg to coat our crablets and squid. Okay guys, so let's start to coat our crablets and squid. So unahin muna natin i-fry ang ating squid. Okay, so maganda rin na kung mas malasa pa, ibabad natin siya or marinate natin ang ating squid and crablets for more than an hour or 2 hours para yung lasa talaga is sumiksik sa ating meat, sa ating crablets and squid. Okay. Okay, so egg, lagay natin siya sa egg. Coat natin siya sa egg. And then flour. And then maganda rin guys kung gagamitin kayo ng parang yung mix, breadings, maganda rin kasi may lasa din yun. So, kung titignan nyo, nagpapainit na tayo ng oil. Ready to fry na to. So, 2 beses natin siyang sa egg at flour. And then, let's fry. So, it seems okay na ang ating calamares. Ayan. Ang bango. Yung aroma. Yung bango ng niya. Okay. So, drain na natin siya. Sa kanto namin, may nagtitinda rin ng ganito. 5 piso ata isang sliced beans, no? Sarap. Isang puso. 5 pesos. So, para mas makamura kayo, why not try your own na lang? Gawa na lang kayo ng calamares. Very simple and easy to prepare. Okay? So, lagay natin the next set. Okay guys, habang niluluto natin ang ating calamares, let's coat naman ang ating crablets. So, pwede nyo na rin siyang ihalo yung egg. Since maliliit lang naman siya. Halo na natin. Okay guys, so let's fry naman our crablets. Hinay-hinay lang po sa pagkain ng crablets and calamares kasi lahat ng sobra bawal. So in moderation lang po. Okay, so balik ka rin natin sa other side. Mas maganda kung talagang deep fried siya.
kasi. Okay guys, so okay na dito. Ayan. Toasted na siya. Crunchy. Oh, sayang yun ah. Nahulog. Pupulutin ko yun. Okay guys, so i-transfer na natin ang ating crablets sa ating plate. Yan. Okay, so yan na yung ating calamares. So crablets naman. Okay guys, so tingnan nyo. Ayan, meron tayong dalawang tower ang ating crablets and calamares. So, meron tayong pipino dito pang balance. So, pwede ring tomato or apple or pineapple. Pampatanggal umay sa ating kakaining food finger food. Okay, next, gagawa naman tayo ng very simple sausawan lang. Onion with vinegar. Na may kasamang sili. Sa Tagalog, ay sa Ilocano, artem ang tawag dyan. Sa Tagalog, beans. Ano sa Tagalog? Hindi mo alam. Okay? Then, anghang. Anghang dito. Hindi ko kaya. Hindi ko maksa. Beans. Patulong. 3 cepas. Let's pour our suka with sili. Artem. Dami. Then, lagyan natin ng konting salt. Okay? Okay guys, so, it's tasting time! Tasting na. Alam nyo na. May dala na akong tubig. Water with tea. Naka-ready na ang ating tubig para sa ating maanghang na sausawan. So, unahin ko of course ang ating calamares. Dip sa ating sausawan. Very crunchy siya. And hindi siya makunat guys. Maganda yung nabili kong tosit. And then, let's try naman ang ating crablets. Very crunchy. Wala akong masabi. Kundi, wrap siya. The best to guys na pang serve nyo sa mga bisita nyo at home, sa mga friends. Matutuwa sila. And masarap din pang pulutan. So, ang ating pampabalance.
Maanghang. Smile. Okay, so thank you guys for watching. And by the way, special po itong crablets and calamares to serve sa ating family and friends, sa ating mga visitors. And masarap na pangpulutan. And isa lang masasabi ng mga kainuman nyo, approve. So pwede rin po itong panghanda sa any kind of occasion. So instead po na lechon or crispy pata, pwede rin po itong panghanda. Masarap na panghanda. The best. Siguro taob ang kaldero or plato pag ito ang sinerve natin. Diba? So, para maiba naman sa mga ordinary na handa sa mga okasyon. Okay? So, very cheap lang naman po ito. But, kung ito yung siserve natin, very special. So, kung special ang ating mga bisita, serve them with good food. Okay? So, thank you guys for watching and see you again on my next vlog. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa channel ko po. And sa lahat po ng mga hindi pa po nagsusubscribe sa channel ko, please do subscribe and please hit or what do you call? Click the bell button to keep you updated or to keep you posted sa mga new videos ko po. So, bye for now. Bye! See you again on my next vlog. Thank you for watching.